Hi guys, this is your vegetarian Beshi Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be another haul. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, kung napanood niyo yung last na video ko, it was about Happy 28th store. And na-mention ko sa video na yun na gusto kong i-explore yung Divimart. And I did. So meron tayong mga nabili doon. Ayan. Pero konti lang naman to. So, actually, ang madami dito is clothing. Kasi hindi ko alam na may mga clothes doon. I mean, like, yung Divimart kasi ina-expect ko na parang more on grocery store siya. However, grocery store siya. Tapos, meron siyang appliance na place. Tapos, meron din siyang pang homeware, ganyan. Tapos, sa second floor niya, dun sa 13 Martires, meron silang clothing at saka mga bags, shoes, accessories, hats, ganyan. Pero, nag-focus lang ako dun sa mga gusto kong mabili. Like, for example, dun sa clothing section nila, ganyan, gusto kong tumingin, which is, I love clothes naman talaga. Kung mapapanood niyo yung ibang mga videos ko, marami akong mga haul and try-on videos. But before we start, please do subscribe onto my channel kung mahilig kayo sa kakikayan, karitahan, pero vegetarian, and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Okay, so let's start dun sa mga hindi clothing kasi konti lang naman yon. First is itong ano ba to? Over the door na hook rack. So, ito siya. Actually, may binili din ako sa Shopee na ganito, pero mas maganda siya. However, yung function and yung purpose niya is the same. So, magkaiba lang sila ng style. I think hindi ko pa na-upload yung Shopee haul ko na yon. Pero, if ma-upload ko, or, I'm not sure kung sa Lazada or sa Shopee ko siya binili. Pero, if kung ma-upload ko na siya, ililink ko siya dito sa taas and also down to the description box below. So, ito is actually just 35 pesos. Ayan. So, 35 pesos lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung hook niya, tapos ilalagay niyo lang siya or isasabit niyo lang siya dun sa pinto. So, ipapakita ko yung picture kung ano yung itsura niya kapag nakasabit. So, yan, ganyan lang siya. Gagamitin ko kasi to dun sa CR. Yan, para may mga sabitan. And then, meron din akong pinili na hanger. So, yung hanger is, I think, 2, 4, 6, 8, 10, 12 pieces. So, 1 dozen siya. And this is 39 pesos. So, plain na black na plastic na hanger lang siya. Kasi, para kapag nag-try on ako, kung napanood nyo na yung isang video ko, I think, meron akong bilhin na single pole na rack. So, para kapag nagta-try on ako, gamitin ko itong mga hanger na to. So, wala pa tayong mga pang velvet hanger or whatever. So, ito lang muna para Moraita bells lang. Tapos, bumili din ako ng cotton buds. This one is 25 pesos. Pero walang nakalagay kung ilang peraso siya. So, ganito lang. Yan. And then, meron akong binili na table cover. So, actually, meron itong meron akong binita na sky blue. Tapos, itong dark na blue na parang may polka. Ayan. So, ayan. And this is, I think, 25 pesos to. 25 pesos to, tatandaan ko, pero hindi ko makita yung tag price niya. Pero, ayan, it's 137 times 183 centimeters. So, ayan, ganyan lang siya. Okay. And so, the rest of the things I have here are all clothing na. So, ang gagawin ko is, ipapakita ko sa inyo, tapos, ipipit ko siya, and then, I'll tell you how it feels like, ganyan, tsaka kung ano rin yung itsura niya, para makita nyo rin. Okay, so for the first item, this one is, Sunshine Passion daw. This is a romper. Ayan, romper siya na maroon. Medyo makapal yung tela niya, tapos meron na siyang belt dito. However, very open to. Wala siyang buttons or anything. So, you have to wear a tube top or kailangan may inner kayo, ganyan.
So, medyo makapal yung tela niya. I think this is neoprene. And, medyo kailangan na i-fold tong sleeves niya. Ayan, parang ganyan siya. And this is only 39 pesos. Lahat ng mga clothes na binili ko is actually just 39 pesos each. And yun nga lang, dun sa, kasi parang pag-akyat ko dun sa second floor, yun kagad yung bumungad sa akin. Meron 39 pesos na cart doon. So, kaya lang maghahalongkat ka, ganyan. Kailangan matyaga ka lang maghalongkat. At saka, you have to check the items kung may damage ba siya or what. Kasi yung ibang mga items doon, medyo meron siyang mga damage. So, kailangan lang talaga medyo masusi ka sa pagpili. Pero, mura siya, 39 pesos. Ayan, 39 pesos lang yan. Tapos, mukhang brand new naman siya kasi may mga tag pa siya. And also, dito ako nagtagal sa cashier kasi parang binerify pa ng mga cashier kung talagang 39 pesos each lang yung mga items na nabili ko. But anyway, ito yung first item. Ayan, ganyan siya. It's maroon. And papakita ko dito kung ano yung itsura. Okay, so this is the romper. Maganda siya. Medyo makapal yung tela. I think neoprene to. Wala siyang botones here, kaya ginawa ko, nagpin na lang ako dito. I think yun yung gagawin ko, kaysa yung maglagay ako ng inner, kasi medyo makapal na siya. So, classy siya tingnan. May collar, ganda. And may bulsa. Pero nakakatawa dito, isa lang yung bulsa niya. So, baka nakalimutan yung isa. Kaya siguro 39 pesos lang siya. Pero maganda pa rin siya. What do you think? Diba? Not bad for 39 pesos. I think kahit mag-ikot ako maghapon sa Taytay, wala akong mabibiling 39 pesos na ganito. Okay, so for the second item naman, this one is black. Wala siya nakalagay kung anong size. So, lahat ng mga pagpili ko is hindi ko sinukat. So, may mga time lang na talagang ina-eyeball ko lang kung kasya ba siya sa akin, tinatansya ko lang, ganyan. So, this one is black na may raffle. I think, this one is not a dress. I think this is a long blouse. Kasi alanganin siya sa dress eh. Tapos, zipper yung likod niya. Ayan, may zipper siya sa likod. Non-stretch, and raffle siya. And nakakatuwa kasi, nung tiningnan nung mga auntie ko yung mga pinamili ko na damit, meron siyang nakita sa Facebook na same style nitong black na dress na to. Pinakita niya sa akin yung photo, kaya lang hindi ko nakuha sa kanya yung picture para i-compare or para i-flash screen. But anyway, eto. And I'll insert the video on how it looks like on. Okay, so for the black one naman, ang ganda nito, very comfortable yung size niya sa akin kasi medyo maluwag, so breathable. So, if you will notice, yung dito, maikli siya para sa dress. So, it's actually a long top. Tapos, okay yung mga ruffles niya here. The zipper siya sa back. Ayan. Okay naman siya. I think, alam niyo yung tela na, it says polyester din yung tela nito, pero parang mas soft yung tela nito compare dun sa mustard, kasi this one para siyang makapal na chiffon, parang ganun, kasi hindi rin nakikita yung, hindi masyadong see-through, pero yeah, hindi naman siya masyadong see-through, pero if I am going to wear this, itatak in ko siya, besh. And so this is how it looks like. Siguro kung hindi ko siya itatak in, magkakaroon ako ng plain na biker shorts sa loob, tapos lalagyan ko siya ng manipis na belt siguro. Pero actually sa akin, okay na yung ganito eh. Either black na shorts na high waist or black na pants na high waist or even square pants. Actually maganda siya, no? And you can even wear sneakers kasi very versatile tong top. You can dress it up or dress it down. And the good thing is, it's only 39 pesos, besh. Ayan. On the third item naman, this is like an off-shoulder. So, lahat nung papakita ko sa inyo na damit, 39 pesos each only. So, off-shoulder siya na maxi dress, na garterize or smock yung waist niya. Wala siyang slit, plain lang siya, and it's colored old rose. So, ayan, ganyan siya. Garterize yung waist niya.
Tapos, meron siyang paribon sa side. Ayan. Tapos, parang meron siyang cut out here. Ayan. Ganyan lang siya. And it's a maxi dress for me kasi ang height ko is only 4'10". By the way, for sizing, I'm size medium to semi-large. So, yan. Sometimes large. Depende kasi dun sa damit eh. Pero kapag garterize, usually yung mga damit, I go for the medium kasi nai-stretch naman siya. Okay, so for the dress, this is how it looks like. Medyo hindi ko siya mapakita yung full length niya, no? Pero siguro magpapakita ako here nung isa pang video wherein para makita niyo yung full length niya. So, ayan siya, ganyan siya, off shoulder, na smock yung waist. Yan, maganda rin siya. And I think pwede siyang gawin na pa-Venus cut. Like, siguro ganito. Yan. Pwede rin siyang gawing Venus cut, diba? Yan. For only 39 pesos, mga besh. And the last one, hindi, last two na pala. Okay, so, eto naman is size, may size ba to? Wala siya nakalagay na size. Parang meron lang dito, small to 3XL, pero wala naman nakalagay kung anong size talaga siya. So, nakaganyan lang siya. Yan, so meron siyang size dyan. And this one is also 39 pesos as well. So, wala siyang nakalagay na size, but this one is a mustard cold shoulder. Ayan. Tapos, meron lang siyang mga gold na button details here. Ayan. And this is how it looks like on. Alright, so guys, ito yung itsura nung top. Ayan. So, ito yung buttons niya. Medyo, meron lang ano dito. Sumisiwang lang dito ng konti. Pero mabilis naman yung remedyahan. Pwede kang maggawa yung maliliit na buttons na metal. Or if not, pwede na lang. So, cold shoulder siya. Ayan, ganyan. I think this is polyester. Ayan, ganyan lang siya. And, pinarteran ko lang siya ng black na short. Actually, maganda siya. Hindi naman siya uncomfy, pero medyo makapal yung tela niya. And, hindi siya cotton. Kaya siguro medyo mainit lang ng konti. Konti lang naman. So, I mean bearable. And, ganyan siya. Ayan. Maganda naman siya. And, I like yung mga buttons na details niya na gold. Yun. So, I think yung pinaka, lang dito is dito. Sa chest na part. Yan. Pero, overall, I like it. Ganda siya, diba? Yan. And last, but certainly not the least, is this navy blue na thick na knitted na asymmetrical na mini dress. Actually, this one, medyo nasad ako dito kasi akala ko palda siya. Akala ko talaga palda siya kasi ganyan yung ano niya, oh. Pakita ko, ayan, oh. Ang ganda, diba? Nung parang paraffle na asymmetrical niya dito, parang high-low. Pero, the thing is, dress pala siya. Actually, yung auntie ko din yung, nung tinignan niya yung mga binili ko, siya rin yung nagsabi sa akin na, hindi siya palda, Jen. Halter dress siya, which is, oo nga naman, ganyan siya dapat, oh. Halter dapat siya na ganyan. So, yan, ganyan dapat siya. Kaya lang, this one, hindi siya masyadong stretchable, oh. Sobrang thick nung pagkanit niya. Pero, hindi siya stretchable. Tapos, hindi siya kasha in short. So, I think this one is a size extra small to small lang. So, not sure nga kung kakasya ba to sa small. I think kakasya to sa small. Extra small to small lang siya. So, this one is also 39 pesos. And sobrang, dito lang naman ako hindi nagkasya. Pero still, sayang, diba? Maganda kasi yung style niya. Maganda sana to eh. You can dress it up, dress it down. Pwede naka-slippers ka lang na nude, or naka-rubber shoes, naka-sneakers na white, ganyan, or naka-heels. So, maganda sana to. Versatile sana yung piece na to kasi yung color niya is plain lang, ganon. Pero anyway, hindi tayo kasya, wala tayong magagawa.
And so, ayun lang lahat mga besh. I hope that you have enjoyed this video and nagkaroon kayo ng idea kung ano yung meron doon sa Divimart. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-vlog sa loob kasi hindi ko rin sure kung pwede. And medyo madami rin yung, hindi naman madami yung tao kasi nililimit din nila yung mga tao na pumapasok doon. Pero nahiya kasi ako mag-vlog doon, baka bigla ako sitahin. But anyway, sayang nga hindi ako nakapag-video ng mga clips man lang. But siguro next time. And I think babalik naman ako doon para bumili ng ibang mga glassware naman. Kasi yung mga gamit sa bahay, medyo konti lang yung nakita ko doon. And actually, nakita ko doon sa Homebodies na maraming magaganda doon. Pero siguro depende sa branch. Anyway, ayun lang lahat ng mga napamili ko, mga besh. Please do consider subscribing onto my channel and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Please keep safe and see you on my next one. Maraming salamat. Bye!